Hello world! Hello po mga kababayan ko! Kumusta po kayo lahat? Maraming salamat sa Diyos sa inyo pong lahat. Dito po ay Bugalyon, Pangasinan. Andito po yung ating farm. This is my province life. Yan. Pero hindi ko pa po to the full features eh. Pero maraming salamat po. Welcome po sa ating channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. Pareho po nating suportahan ang ating channel dahil para sa atin po ito. At syempre mabuhay po ang Pilipino. Ako po ang driver sa ngayon dahil po magpaparehistro po tayo ng sasakyan. Mahirap po pala yung may mga sasakyan din dahil sa syempre iba-iba po yung date ng ating rehistro at saka maintenance. Ito nga po magpapa-change oil na nga po dapat bago bumiyahe po tayo sa Manila. Maraming salamat po at nag-grow po yung ating channel na Filipino Life Stories. Is all about syempre Philippines life stories po natin. Although hindi ko pa po naibahagi sa inyo ang ating life stories, pero ang pinaka-importante ay makapagbahagi po ako ng ating buhay-buhay ng ating mga kababayang Pilipino. Yan, para mukhang uulan. Shout out to everyone. I cannot mention you all, to my sa aking mga kaibigan na co-content creator ng YouTube industry. Maraming salamat po sa inyo at we are continuing to share a good valuable content. Maski ano pa yan, basta masaya po kayo, masaya po tayo sa ating ginagawa, okay lamang po yun. Just follow the community standard. Syempre yan, yung mga kababayan natin Pilipino, nag-ano na sila, nag-impake na sila kasi parang malakas po yung ulan natin ngayon. Kita nyo po, from Bugalyon, Pangasinan to ano po tayo, kung saan po abutin ang ating medyo mahaba po itong biyahe natin. Yes, opo, usually po ang nagko-commute po kami through driving, commuters po tayo palagi, pero matagal na po yung time na nakapag-commute ako yung nag-aaral pa po ako noon sa high school. Maaga po kasi ako nakapag-drive dahil sa syempre maagang naulila sa ama. Tapos ako pa po yung panganay na babae. Lahat po kami babae, 3 po kami. Kaya kailangan po magpursigit po tayo sa ating buhay. Mahirap din po pala yung ganun. Pero masaya syempre kasama mo yung magulang mo. Yan. At natutuwa po ako dahil nagbabahagi po ng buhay bilang buhay province life, more on province life ang ating mga kaibigan, at marami pa po tayong mga kaibigan, at ako po ay marami din po akong nasusubscribe na kasi I am very interested sa mga crime stories, tapos sa mga news syempre sa around the world, mga documentaries, yan po yung mga gusto ko pong panoorin syempre para lahat po tayo. So suportahan po natin lahat ng mga YouTube creators para naman ma-compensate po din yung kanilang syempre yung kanilang sakripisyo at gusto po nilang magbahagi. Pero yung iba po kasi basta gusto lang nilang magbahagi. Yun ang napansin ko parang hindi sila after dun sa kung ma-monetize sila. Ako naman hindi ko na po tinitingnan yung kung kailan ka ma-monetize o pa man, kasi hindi ko pa po maharap basta yung watch hour kulang pa po tayo ng watch hour, kaya medyo hindi pa po tayo eligible. Syempre gusto ko kasi hindi pwede kasi na basta share ka ng share wala namang value na minsan, diba? Para naman medyo syempre natatagalan po tayo sa editing, pero ang gamit ko po ay 360 tapos camera action 3 DJI ganun. Pero more on cellphone ako kasi
Syempre may trabaho po tayo. Dapat mabilisan lang. Sa DGI 3 okay naman po, pero naduduling kasi ako dun sa medyo hindi ako nasasatisfied sa outcome minsan. Tapos yung drone camera action, para po maibahagi din po sa inyo yung drone shot natin na ano po natin, na coverage po natin. Actually, wala pa po tayo sa kalahati. Marami pa po tayong probinsya na pupuntahan. Kaso, syempre, may trabaho po tayo, kaya hindi ko po maano pa kailangan may editor. Kaya lang, di maharap ng aming mga anak dahil syempre nag-aaral pa po sila. We just enjoy the travel and the views. Yan, ganda, no? Kunti pa naman yung mga business establishment dito, pero meron pong famous dito na feature ko na to The River Palm Hotel. Yung mga taga rito po, hello po, shout out po sa inyo. Yung mga taga ibang bansa, nami-miss nyo na po ba ang inyong lugar? Dito po yan, Bugalyon, Pangasinan. Ito yung River Palm na feature ka na to pero shortcut lang dahil kumain lang po kami. May nag-treat lang yan, Ganda. Ganda dyan. Actually, yung river po, isa Pangasinan River yung tawag. Pero mahaba po kasi yung Agno River. Kaya sakop pa po niya yan. Na drone shot na natin to. Kaya yung mga legit na subscribers po natin, maraming salamat po. Kung ano po, lubusin nyo na po yung ating suporta na i-share nyo po itong ating channel. Bagamat simple lamang po ang ating content, hindi po maraming pero I'm using the apps now, the CapCut, at I'm still learning how to edit and add. Medyo mahirap, pero kasi gusto ko po ng original talaga. Pero yung iba po wala na editing, basta share ko na. Ayan, yung sa baba niya, na-feature na po natin yan. Naku, sana hindi pa po tayo abutan ng ulan. This is Bugalyon Bridge. Driving po tayo ngayon. Ito na po ang ating lugar sa Pangasinan. Pagbaba po niyan, dito Bugalyon Bridge pa po ito. Na-feature na po natin to, drone shot. Yan. Pero actually po, ang gusto ko po talaga is yung yung talk show talaga, yung magdadaldal ka. Mag-comment ka sa mga politiko natin, kaya lang di po matuloy-tuloy yung setup na na gusto ko po dahil sa trabaho po natin. Kaya ganun. Yan, papasok na po tayo sa drone na rin po natin to, the Padilla Bridge. Yan, Padilla Bridge po ito. Yan, kita nyo, Padilla Bridge. Pero marami pong fish cages. But actually, dapat po discipline lamang sa yung tamang pag-asikaso sa fish cages. Kasi syempre mapupulyot din po yung dagat po natin. Pag napulyot po yung dagat natin, naku, dumami na nga. Pag napulyot po yan, wala na po, polluted na. Hindi na po maganda din. Dapat okay lang naman din yan, pero pag napabayaan po ng gobyerno natin yan, ewan ko na lang po. Yan. Ito po ay na po ito, Lingayen na po ito. Yan, Lingayen, Pangasinan. Yun. Tapos na po tayo from Bugalyon, Pangasinan to Lingayen. Maraming salamat po sa Diyos, sa inyo pong lahat. See you later po sa ating next video.
Please subscribe to our channel at mahal na po ang Diyos na siyempre maging bahagi po kayo at magdasal po tayo sa ating mga kaligtasan, sa ating everyday living. Shout out to everyone. Thank you very much. God bless everyone.